Hello guys, hi mga kabisdak. Good morning, good morning. Ano ngayon, napakaaga, 5:30 AM Sunday. Meron tayong kasama mga kabisdak, si MJ. Bro. Good morning mga kabisdak. Ano mga kabisdak, si MJ is bagong dating sa Australia. Kaya bro, welcome to Australia. Thank you. Nandito kami sa Auburn, naglalaro kami ng basketball ito. Sobrang aga namin, kami yung on na dito. Anong oras na ba? 5:40. 5:40, yung game 6, madilim pa. So laro muna kami basketball mga kabisdak. Pre, kumusta maglaro dito? Okay, ganda yung court. Nakailang game ka na pre? Isa pa lang. Naka 1 game na. Ang dami pa ano? Ang dami pang maaga pa. Sobrang lamig eh. Oo, maganda nga. Kita pawisan. Ay, first time mo maglaro na medyo malamig no. Sige, let's mo na, Emily. Nakita mo kung sino ka. You know, nice assist. Wow, nice. Good job, NG. Nice, NG. Good job. Alright mga kabisdak, so kakatapos lang ng game. So bro, kumusta experience? Okay, sarap maglaro dito. Medyo malamig. Aga natin maglaro eh, 6 o'clock to 8 yung 6 o'clock, time check 8 AM. So kumusta maglaro na malamig yung lugar, malamig yung panahon? Kasi nabanggit niya kanina mga kabisdak, first time niya na maglaro na malamig, tapos ano? Ang hirap pawisan. Lalo yung first game mahirap. Pero yung pagka magkasunod yung game mo, may papawisan ka na, so okay na. Nakailang game ka ngayon? 4 ata yun? 4 yata yun. Grabe nga ako 2. Dalawa lang, yan lang yung kaya ng kondisyon natin ngayon mga kabisdak. So pauwi na kami mga kabisdak. Yung travel time pala namin galing sa dito papunta sa bahay nila ni MJ is 13 minutes lang. So let's mga kabisdak, use this time na makakwentuhan si MJ. Thank you bro sa pala. Walang problema Kuya Bisdak. First of all, thank you. It's an honor. First time namin mag-meet mga kabisdak, no? Pinapanood ko lang to si Kuya Bisdak nung nasa Pilipinas pa kami. So marami akong natutunan sa kanya sa sa mga buhay-buhay dito sa Australia. Anong year yan bro nung na-discover mo yung channel ko? 2022 kasi yung time na nag-decide kaming magpa-assess sa migration lawyer. So nung nag-decide kami na magpa-assess and nakapag na kami, sige, na natin. Tuloy na natin. So yun, nanonood kami ng mga vlog ng mga Pinoy na nandito sa Australia. Tapos yun, isa sa, parang pag nag-type ka ng Pinoy vlogger Australia, baka isa sa, ikaw yung mga unang sinasuggest. So yun, yung napanood namin, ayun na, tuloy-tuloy na siya. Parang laging updated na kami pag may bagong vlog. Thank you bro sa pag-support sa channel. Bagong dating pala to mga bisdak, si MJ. Okay lang MJ, no? Yes. MJ. Bagong dating, ilang weeks ka pa lang bro? 2-3 weeks? 2 weeks pa lang. 2 weeks pa lang ako dito. Yeah, welcome sa Australia. Welcome sa Australia. Kuya Bisdak. And enjoy. So nice to see you in person. Ako din, I'm very glad mga kabisdak na nakilala ko din si MJ, no? So bagong kaibigan. And then sa MJ pala mga kabisdak is pupunta siya sa Central Coast, lugar ng idol natin si Kuya Robby, si Abrodero ako. So explain natin mamaya. So, tatanungin natin si MJ ba't sa Central Coast yung destination niya, no? So magsistay lang to dito ng ilang linggo. Then yun, nilipat na siya sa Central Coast. So kumusta pala bro yung impression mo sa Australia? Siyempre parang kilala naman sa Australia bilang sobrang magandang country. Kasi first world siya, so isa talaga siya sa parang bucket list namin na mapuntahan as tourist lang sana, pero yun nga nagkaroon kami ng opportunity na makilala yung migration lawyer from nandito siya sa Sydney, pero kumbaga Pinoy siya. Pinoy. Oo. So doon kami nagkaroon ng lakas ng loob na i-try kung ano yung chances namin na makapag-migrate dito sa Australia. Kasi personally, wala kami masyadong alam kung we will just do it on our own, yung process. Banggitin natin bro yung name ng nagtumulong sa inyo na migration agent. Okay lang? Yeah, okay lang. Actually yung nag-handle ng
processing namin is si Migration Mate. Yan, Migration? Shout out kay Migration Mate. Meron siyang FB page. Okay. Sige, Migration pagkitin Mate. natin. Tapos yung parang I think the founder or the CEO of that migration office is si Attorney Ruth Tabios. Anong pathway? Ano yung visa? So ang naging pathway namin is yung Visa 491 or Subclass 491 Skilled Work Regional Provisional. Regional visa. Yes. Napakaganda mga kabisdak, napakaganda. Congratulations bro, job well done sa inyong mag-asawa, sa inyong family. No? Yeah. Kasi mga kabisdak, pag regional visa, it's also parang transition to PR na siya mga kabisdak. No? So, after 3 years pwede na mag-live and work ka sa any regional nominated area, basta buuin mo lang yung 3 years na yun, pwede na. you'll have a pathway to PR. Pwede mo siyang i-apply or i-trigger yung application ng PR. Kasi correct me if I'm wrong bro pero yung regional visa, Visa 491 mga kabisdak, lahat ng benefits ata ng citizen and permanent resident is makukuha. Eligible na kayo. As far as I know, yung sa amin, ang covered is yung Medicare, meron siya, tsaka yung sa free yung education sa public school ng mga bata. Yun nga. Yung Centerlink, hindi pa ako masyadong familiar pero alam ko hindi pa kami covered noon. But sa 491? Sa 491. Centerlink is more on the support ng government. No? Okay. Tama. Pero yung Medicare, for sure meron yun. Tsaka yung sa free education. Paano kayo nagka-idea na Visa 491 regional? Okay. Ano naging story na? Well, yun nga, nagkaroon kami ng initial assessment kay Migration Mate. Then, usually ang gagawin kasi niyan, hihingi niya yung profile ng mag-asawa. So, hiningan niya kami ng CV. And from that info, doon niya i-gauge kung sino sa aming dalawa ng wife ko yung magiging primary applicant. Okay. And in our case, yung wife ko naman yung naging primary applicant. And then, yun, from that point, nung sinabi niya, you have options naman talaga. Pero sa amin, ang sinuggest niya na parang may high success, high rate of success. Success is yung 491 or yung 190. So, in-explain lang niya sa amin, ano yung difference ng 190 versus 491. 190 kasi is PR agad siya. And most likely, ito yung mga dun sa cities like sa Sydney, sa Melbourne, sa Brisbane. So, kaya lang, titingnan din niya kasi based on our profile. So, in our case, nasa banking industry kami. Kung meron bang shortage ng ganong skill sa lugar na yon. So, upon parang research niya, tsaka siguro based na rin on familiarity niya, sinuggest niya yung 491 yung mas pasok sa profile namin. Ang galing naman ni attorney, no? Kasi yung binigay niyang option is talaga may pathway to PR or almost permanent resident na. Yes. Shout out kay Attorney Ruth Tabios. From Migration Mate mga kabisdak. Kung interested kayo and gusto niyo malaman more, bisitahin niyo, search niyo lang Facebook page, Google. Maraming success stories si Attorney Ruth. Attorney Ruth sa mga naging clients niya na ngayon ay nandito na. And I think up to now nga, marami rin kaming friends na na-refer namin siya. And parang ngayon nakapila sila. Question. Anong okay lang tanongin, no? Ano yung qualification background niyo? Like anong kurso niyo, bakit pasok or eligible kayo sa Visa 491 regional visa? Actually, maganda yung tanong mo kasi majority ng mga tao sa Pilipinas pag gustong mag-migrate sa Australia, ang thinking nila is karamihan naman ang kailangan dyan is yung mga nasa engineering, nasa health, mga nursing, nurses, chef, ganyan. So, parang pag sinabing banking, parang mukhang wala naman masyadong need sa Australia, gano'n. Pero yun nga, dun papasok yung expertise in migration lead. Kasi nung nakita niya yung profile namin, my wife is a graduate of economics. Tapos ako naman, mass communication ako. So parehas kaming napunta sa banking. Pero nung chinek ni attorney yung profile and nakita niya, aside, since ito yung, kasi i-check niya dun, ilang years ka na nag-work, isang school ka graduate, ano pa ba? Marami siyang i-check dun sa. Bali yung mabigat na basihan dun sa case nyo, of course, yung qualification, may degree kayo, at yung experience nyo, no? Work experience. Kasi diba, skilled, siya, diba? Point tested. Point tested. So,
every aspect of your profile has a specific point. For example, graduate ka ng ganitong school, meron siyang points. Yung age mo, it really matters kasi the younger you are, the higher yung score eh. Yung mga 30 and below, usually nasa 20 points yan. Tapos kung ilang years of working experience mo, kunyari 10 years ka na straight working experience, merong specific points. Hindi ko lang matandaan kung 10 points ba siya or 5 points, ganyan. Kung saka sino pa ba. Basta yun may mga ano siya, no? May mga kailangan kasi ma-meet mo yung minimum points na 65. Yun yung minimum for you to be eligible to apply. So ano bro, nagpa-assess kayo? Yes. Anong name ng assessment niyo? Body? Vet assess. Vet assess. Vet assess. Nagpa-assess din pala ako dyan. Kasi iba-ibang body yata kapag ibang lugar kasi pwedeng pag sa Adelaide ka, South Australia, iba rin yung nag-assess doon. Pag sa Canberra, iba rin yung nag-assess. How much bro na points yung inabot nyo? Dalawa kasi yung pina-assess namin kasi siyempre parang inisip namin more chances of winning, di ba? Parang gano'n. So nagpa-assess kami para sa 190 Melbourne. Tapos nagpa-assess din kami ng 491 para nga sa NSW. So sa NSW, dahil regional yung ibibigay na regional yung papasukan mo, usually may plus 15 points ang regional as compared sa 190 na PR agad. So I think yung sa wife ko, yung sa Melbourne, ang naging score niya is not sure kung 70 or 75. Pero dun sa 491 na NSW, nakakuha kami ng 85 points because of the additional 15 points na binibigay ng regional. Grabe no, 85 points mga kabisdak, nabigyan ng invitation for 491 regional visa. Good job. Ma-share ko lang, nag-submit kami ng mga kabisdak no, ng yun, points din. Hindi kami na-invite, unfortunately. 190, 189, yung points namin bro, umabot ng 95 points. Talaga? Pero mabigat kasi yung labanan sa visa 189, visa 190 kasi permanent resident yun mga kabisdak. Isa yun sa reason kaya parang nagbigay ng option si attorney no, na parang sinabi niya, pag 190, eto ang ano dyan, PR agad yan, and most of the people na nag-a-apply, yan ang gusto ka agad, diba? Mabigat na labanan, no? Mabigat yung labanan dyan, and usually nga yung mga nasa Sydney, Melbourne, so unahan yan sa points pataasan, kumbaga sa pila. Kung mataas yung points mo, probably you're part of the top 20. Pero kung mababa ang points mo, nasa ilalim. Dalawang bagay mga kabisdak yung parang natutunan ko ngayon sa nagkwentuhan siya no? First, ang pinakauna talaga mga kabisdak na na-enlighten ako na, you know, even if yung trabaho nyo or industry nyo wala sa yung pinaka mostly skilled talaga yung nabanggit ni MG kanina na engineering, nurses, medical, chef, you know, yung mga usually na parang nasa number 1 na listahan talaga, hindi ibig sabihin na walang chance no for mga ganitong opportunity kasi banking, di ba? Ikaw yung pinakaunang ano sa nasa banking industry sila mga kabisdak na nabigyan ng regional visa. Grabe no. Usually sa industry ng banking, marami rin talagang gustong mag-try or mag-migrate, kaya lang pagka based on their knowledge or sa kwento-kwento ay wala namang masyadong opportunity for banking kasi kailangan yung mga nurses, yung mga ganyan. So hindi na sila nagtatry, pero with the help of a professional migration lawyer, it opens parang new doors or opportunity for you. Yun lang, kailangan lang talagang i-explore mo yung yung idea na sige magpa-assess tayo. Kasi naman ang kagandahan naman dun sa pag nagpa-assess ka sa mga ganyang migration lawyer, hindi ka naman kailangan magbayad talaga agad ng one time na ito yung pera, babayad ko na sa'yo, i-process mo. Siya, step by step yung bigay mo ng bayad sa kanya. Every time na uma-advance yung stage ng processing mo, yun lang, ito pala magbibigay ng professional visa. Tawag nito bro, kung okay lang bro, ano yung pwede mong gawin as a holder of regional visa? Like, trabaho, kailangan bang magtrabaho kasi sa employer? Saan ka kailangan man tumira? Sa case nyo, saang area kayo? Yeah, for regional areas, 491. So ang requirement lang naman ng Department of Home Affairs is you have to live, work, or study in a designated regional area. So for example, Central Coast regional area. So kailangan doon kami tumira, doon kami mag-work, or kung may mag-aaral, doon may mag-aaral. So you have to stay there for 3 years.
But when I say you have to stay there, doesn't mean naman na bawal kang umuwi ng Pilipinas or mag-travel. You can travel anytime. Pwede kang lumabas-pasok. Basta ma-prove mo lang na every time maalis ka, bumabalik ka doon dahil doon ka nakatira for that period. Sa employer naman, like sa employer naman, since kami nga banking industry, di ba? But it doesn't mean na pag nag-start na kaming maghanap ng work, it doesn't mean na doon na kami pwede sa banking. Kahit anong line of work, kahit hindi na siya in line with our current kahit sa mga restaurant, yes, pwede talaga. Especially kung nag-umpisa ka pa lang, you just try to settle in. Pwede ka talaga mag-work sa kahit anong industry. Wala siyang magiging breach of your 491 visa. And also, pwede ka rin, kunyari, nakatira ka sa Central Coast, pero gusto mong mag-work sa Newcastle or nandun yung opportunity, dun ka may job offer. Pwede mo siyang gawin or vice versa. Newcastle ka nakatira, Central Coast ka mag-work. So, that is possible. So, yan yung reason mga kabisdak, ba't ko nabanggit earlier na lilipat to si MJ sa Central Coast kasi yung nag-invite sa kanila na government or lugar is yung Central Coast ng lugar ni Kuya Robby, ni Abrodero ako. Napakagandang message nito mga MJ no, sa nanonood ngayon ba na may experience sila, magandang experience sa Pilipinas, mahaba na yung working experience niyo, 5 years, 10 years, 15 years, 20 years, pero you don't know, may pala opportunity or pathway para sa inyo kagaya nila ni MJ no. So ang suggestion ko lang is meron sa inyo na nagpaplano na thinking of migrating here, for example, in Australia. Importante yung oras, meaning yung age, kasi kung ang cut off kasi ng age nila is 45 pababa. Anything na lumagpas ka doon, so alam ko hindi na siya eligible for as far as foreigner is concerned. So pero sa ibang visa hindi ako masyadong familiar. Pero in general 45 yung cut off. So kunyari 40 ka na or 41 at talagang nasa isip mo yung option na yun, kailangan mag-start ka ng magpa-assess. Start working on your usually in our case parang yung from the time na nagpa-process kami took us 1.5 years, so 1.5 hanggang nag-grant yung visa namin. So, pala mga kabisdak, disclaimer lang itong sinasabi namin dito no, based sa personal experience ni MJ, personal experience. I'm not an expert. MJ, kung okay lang, balikan mo kami sa moment no na nalaman nyo na, oh my god, like approved visa, it's this is it. Alam mo, grabe yan. Actually, mas nagulat kami dun sa, kasi before ka makareceive ng approval, makareceive ka muna ng nomination. Tama. Mas exciting yung naging way ng pag-receive namin ng nomination kasi nasa Pilipinas pa kami noon, papasok kami ng office umaga, ganito mga alas 6. Tapos kukwento ko sa misis ko, sabi ko alam mo, nanaginip po ako ang gabi na may na raw tayo, na-approve na raw tayo. Pero pa lang kami noon nag-lodge pa lang kami ng expression of interest. Nanaginip ako about Australia na ganito yung panaginip ko, ganyan. Sabi ko, i-check mo nga yung email mo, baka mamaya may email ka na. Pagkasabi ko nung check mo nga yung email mo kung meron na. Pagkuha niya ng phone niya, di ba usually pag may pumasok na email sa'yo, on the spot, magpapap yun. Pagkuha niya ganun, may lumabas, congratulations on your nomination. Wow. As in that moment, nung sinabi ko, i-check mo yung mo, meron. Tapos pagbukas namin, yun congratulations on your nomination approval for Central Coast, you may now parang lodge visa. So sobrang napasigaw kami nun. Kasi sobrang nakakagulat yung kakasabi ko lang na nanaginip ako, i-check mo. Tapos yun nga, meron na. Tapos after 10 months, doon namin na-receive naman yung grant. So that was last 2023 ng November. So it took 10 months yung processing. 10 months yung waiting time for the grant na. Ako mismo mga kabisdak, nung nalaman ko na yung industry nila ni MJ is nasa banking, kasi alam naman natin lahat mga kabisdak na, di ba, yung talaga yung tawag nito, yung skilled, yung always ba, lagi natin naririnig sa tinitingnan talaga. Yun yung parang mas in demand in demand. Yung blue collar job, yung mga ganyan, di ba? Kaya I think magandang to mga kabisdak. I'm very glad na nag-share si MJ kasi magandang eye-opener din to na sa mga kababayan natin ba na yung industry nila hindi nababanggit masyado, pero exactly, minsan yung industry mo parang hindi mo alam kung may ganun bang skilled na hinahanap sa Australia, pero you'll never know until you'll get
services of professionals na mas kabisado nila yung industry. Mas kabisado nila kung ano yung mga skill na kailangan. So doon pumapasok yung expertise nila. Yun. So siguro yung dalawang bagay dito na yung mga kababayan natin na nasa Pilipinas, mga kabisda, kung meron kayong natapos na educational qualification like degree holder kayo tapos yung experience niyo, so I think it's worth it na mag-consult kayo kasi baka may pathway. Dahil sa Australia ang daming different types of visa, no? Katulad sa kanila 491 visa, regional visa, kaya maganda. MJ, bakit nyo na isipan mag-Australia? Kasi ano ba yung life natin sa Pilipinas? Okay, actually okay naman yung buhay namin sa Pilipinas. Kumbaga yun na yung comfort zone mo, diba? Ever since doon naman kami nag-work talaga, never kami nag-abroad. This is the first time na titira kami sa ibang bansa. Pero naisip namin since yung mga anak namin, which is dalawa anak ko isang 8 years old and isang 5. And shoutout nga pala sa anak ko, birthday niya ngayon. Happy birthday, Riley. Riley, happy birthday, Riley. Eldest ni MJ, no? Yes. Anong name ng name ng isa? Si Russell. Russell. Hi, Russell. Hello. Kita-kits dito soon sa Australia. Si Mrs. Meet natin si Kuya Bisdak pag dating nila dito. Si Mrs. Manong name bro? Ria. Hi Ria, kita-kits soon dito sa sa Sydney pagdating niyo sa June, July. Yun. So, one of the primary reason talaga is yung for the better future ng kids. Kasi nga, di ba, libre yung pag-aaral dito. Tapos, based on experience na iba, mga friends mo na dito na nakatira, kwento nila na ano yung buhay dito. So, yun, isa yun sa Tapos, siguro on our part, although kumbaga kami, damay na lang kami dahil it's more on the kids. On our part, yung better health services ng Australia. Kasi di ba, pag PR ka na dito, pag nasa senior years na tayo, libre din yung hospitalization, which is something na sa Pilipinas kasi wala unless may health card ka. Usually yung health card pag employed ka lang pero the moment na mag-step ka na dun sa retiree ka na, wala ka ng health card, so you will pay it on your own money na. So yun mga naisip namin. Tapos syempre mas malapit sa Pilipinas, 8 hours lang makauwi ka kung kailangan mo umuwi. Hindi nyo naisipan dati na like mag-student visa? Isa lang yan sa mga nabanggit na option nun. Pero pag tinitingnan, sabi ko parang ito na lang itry natin na pathway kung may mataas naman yung possibility. Kasi yung student visa, parang feeling ko mas mahirap siya for me dahil sa wife ko kasi bukod sa magbabayad ka ng tuition na mahal, tapos limited yung working hour ng student. I think around 20 hours lang yan per week. Tapos may anak kami, so parang mas mahirap siya. Pero grabe si Lord mag-workout ba, no? Grabe talaga. Pero siya ibibigay. Mas more than pa. Sabi ko nga, may time nga noon naka-record yan sa phone ng asawa ko na may time nung pinapanood namin yung vlog mo. Tapos parang pabiro ko sinasabi sa wife ko na sabi ko, tanda mo tong araw na to. Kaya pinapanood natin si Kuya Bisdak. Tanda mo tong araw na next year. Sabi ko nga, next year nasa Australia na kami. Kasi waiting na lang kami ng visa na. Tapos yun, parang nagkatotoo naman siya. Ayan, kaya ngayon, dito na ako. So yun, starting our new life here. So eventually, susunod yung family ko sa June. Congratulations sa inyo, sa misis, sa inyo mag-asawa, no? Job well done kasi hindi basta-bastang opportunity din. Like, napakahirap din, no? Kasi parang kumbaga it's a blessing kasi ang realization namin is, di ba yung iba gusto magpunta ng Australia pero walang way para makapunta kasi kunyari yung opportunity ba wala. Tapos yung iba meron namang means para makapunta pero wala namang opportunity na ma-invite. Di ba? So kumbaga maraming gustong tao na magkaroon ng opportunity dito pero sobrang selected yung tapos mahigpit yung process niya. So talagang swertihan din. At i-consider mo pa, hindi lang Philippines yung nasa nakalinya sa application. Ang daming lahat ng country, no? Exactly. Kaya multicultural si Australia. Ang daming mga kalaban mo sa applications ba? Na fact na nabigyan, kaya napakaganda. Regional visa, no? So kumusta naman yung so far yung nakita mo dito sa Australia? Okay naman, nagustuhan mo naman? Oo, nagustuhan ko siya kasi parang generally parang peaceful, parang safe na country to parang ideal siya for the family talaga.
parang very family oriented. Ang daming park, daming makikita pagka naglalakad-lakad ka sa umaga or sa hapon. May mga park na everywhere, tapos kita mo na may mga family na nagpapasyal ng mga anak nila, ng aso. Very laid back. Even in actually sa Central Coast parang mas laid back pa kasi mas siya yung hindi siya yung mga city na maraming buildings. Grabe yung ginawa ni Lord kasi aside sa yun invite papuntang Israel, yung lugar kung saan pa niya kayo nilagay is yun yung lugar na daming nangangarap. Isa na kami doon, sabi ko, nabanggit ko sa vlog yan ilang beses na Central Coast, lugar ni Kuya Robby, isa sa retirement area na gusto namin ni Mrs. Actually nabanggit ko sa kanya, hindi lang nasali sa vlog. Pumunta kami like 2-3 weeks ago, may tinignan kami yung bahay doon mga kabisdak. Wala lang, parang yun isa sa gusto talaga namin na mag-retire, kaya yun mga kabisdak, Central Coast ang lugar ni 1.5 hour away lang siya sa Sydney, kaya parang based on parang isa siya sa mga tourist destination ng mga taga Sydney kasi madaling puntahan, tapos parang puro beaches puro beaches. Na-invite ko nga si si MJ kasi meron siyang hindi talaga siya nagba-vlog, pero meron siyang YouTube channel. Sabi ko na since nandito ka na sa Australia, marami ding yung pagbibigay ng information or yung lugar lang yung di ba makakatulong din sa iba, then for memories ganun. Sabi ko mag-active ka na sa YouTube. I-share ko mga kung if you want to follow MJ, i-share ko yung YouTube channel niya sa description. Click nyo lang mga Zach, pwede kayo mag-subscribe sa channel niya at abangan nyo soon yung mga vlogs ni magra-ride ako dito sa pagka medyo kabisado ko na yung lugar, so cycling na yun, kaya dinala ko yung bike ko from the Philippines para meron tayong parang way to stay fit, parang ganyan. Ito para MJ, kung okay lang, para lang it's more for the viewers na nasa Pilipinas. Kung okay lang magbigay ka ng idea, like estimate lang na nagastos niyo in peso. In peso? Depende kasi talaga yung magiging gastos nyo, especially kung anong pathway yung Pero sa case namin, dahil family of 4 kami. Family of 4. Oo. I think less than $1 million din yung siya. Less than $1 million. Siya, napaka Zach, kasi we all know ngayon sa student visa, the whole process could, including the tuition fee, it will take millions. Exactly, kaya nga nung naisip namin, parang mas mahal pa pag student visa, although yung student visa kasi, kaya karamihan, yun yung pathway, yun yung mas mabilis na way na makapasok ka na sa Australia. Kasi, yun nga, hindi naman siya points tested, basta meron kang school na at yung course na related sa skills na kulang dito, pwede kang ma-invite as a student. Before kayo nag-consult sa immigration advisor, sa migration mate, may idea na ba kaya ba regional visa or wala talaga. Wala talaga. Ang alam ko lang, naririnig ko lang, pagka mag-a-apply ka sa ganyan, gusto mo mag-migrate, points tested siya na may points na binubuo, parang gano'n. Pero gano'n lang kababaw yung knowledge namin. Kaya through talaga migration mate, based on our experience, doon na kami natuto. Kaya ngayon may nasi-share ako kasi based on personal experience kaya pag may mga friends din na nagtatanong, yun na ibibigay kong parang insight sa kanila. Yung iba kasi parang curious din, paano bang mag-apply diyan, parang Kaya salamat MJ, and again mga kabisdak so again yung pathway nila na MJ is regional visa. Visa 491 yun mga kabisdak. So ang daming visa again dito sa Australia. Kaya yun sa mga kababayan natin, mga viewers natin na nasa Pilipinas, na if you think na yung profession nyo wala sa skilled talaga na usually na naririnig natin, don't lose hope. Basta may degree, may experience kayo, consult na kayo sa professionals. It doesn't matter kung sino, basta lang yung expert, legit, ganun. Tsaka in a way, syempre yung iba iniisip mo pagka nagpa-process ako sa ganyan, magastos yan, diba? Pero parang pwede mo siyang isipin na it's in a way it's an investment. Parang nag-invest ka, kaya kagagastos ng ganito kasi yung para magkaroon ka ng chance na makapunta dito, para ang kapalit nun long term in the future, karoon ka ng better quality of life here in Australia. Ito MJ, kasi sobrang salamat naka 30 minutes pa na tayo. Thank you so much MJ. I'm very proud din, to be honest. Like I know na bago lang tayo makakilala, pero kasi iba yung
inspiring yung naging story nila kasi yun nga si MJ yung first nakakilala ko na yung industry ba. Again, I'm not trying to Mazaka kasi again like ako mismo yung lagi ko may kaibigan ako si Harris yung nasa Adelaide naka regional visa pero kasi yun occupational therapist, so you know again medical very in demand din dito. So it's an eye opener for me din mismo no na kami mismo eye opener sa amin yun nung nalaman namin na pwede pala kami na for someone na nasa banking industry na actually nung nag-message ka sabi mo we are on a banking, hindi ko pa magets din, ayaw na kitang tanungin baka kasi I'm not sure kung comfortable ka or okay lang banking, anong pathway kaya yun? Kung anong pathway kayo no kabisda kasi banking inisip ko. Yung sa wife ko kasi yung wife ko yung primary applicant talaga. So banking kami parehas, di ba? Ang naging niya yung parang yung ang tawag doon yung sa ANS ko na skilled. Yun pala yung magandang question. Anong nomination? Ano siya information and organizational and informational professional. Yun yung naging parang niya, skilled niya. Nomination skilled na nominate niya. And during that time, noong 2022, dun sa list ng mga skill shortage, nandun siya. Pero noong 2023, wala na ulit. Yun, I think ngayon 2024, parang meron ulit. Ang ganda ng timing yun. So, minsan timing is everything din eh. Nung nagkataon, nung time na decide kami 2022, kaka-open lang ulit ng kasi di ba nag-pandemic, ganyan. So kaka-open lang ulit. So maganda yung naging timing namin. Pero nung 2023, syempre naka-monitor pa rin kami sa current updates ng migration. Ang alam namin pagpasok ng 2023, mas lesser yung allocation na binigay for each state, NSW. Kunyari kung nung 2022 5,000 allocation, nung 2023 ginawang 2,500 lang. Tapos even the fees na babayaran mo sa Department of Home Affairs, tumaas din siya. So yun, so minsan talaga yung timing importante. Nag-IELTS pa kayo, English exam? We took the PTE, PTE. yung parang counterpart ng IELTS sa Makati yun. Isa yun sa mga unang ginawa namin. Pero itong for wala nang show money kasi invitation. No need for show money kasi hindi mo kailangan ng show money kasi nga since nominated ka at ang visa mo is skilled work skilled work regional provisional, hindi mo kailangan ng show money kasi alam nilang mag-work ka dito. So kailangan nilang hindi mo kailangan magpakita ng pera na paano mo isusupport yung sarili mo kasi masusupport mo talaga kasi mag-work ka dito. Parang sabi ng government, we don't need you to show us money because we know that you can pwede ka makasurvive dito because of your skill. Yes. No? Yun yung sabi ng government. Correct. Alright, so I think last na lang MJ, kung meron kang message kasi again mga kabisdak, first time si MJ yung pinaka first na meet ko na very unique yung naging pathway nila. So if meron kang message sa mga kababayan natin na I think ang message ko lang is kung there's curiosity sa inyo na gusto niyo i-try mag-migrate pero alam nyo walang parang demand sa nyo, don't lose hope kasi yun nga marami pa lang nagkalat na migration agency or migration experts na can help you find the pathway and kumbaga marami kayong madidiscover or matututunan kasi kami from zero na walang alam sa ganito. Grabe no? Marami, yun, based on our experience ngayon nakakapag-share kami nung naging experience namin, so somehow may natutunan kami out of this experience. So yun, don't lose hope, parang itry nyo. Kaya kung ayaw nyo mag DIY in short, yun yung pathway na gawin nyo, yung kumuha kayo ng migration experts na can show you yung blueprint on how to achieve your migration dreams, especially kung dito sa Australia or sa ibang country man yan. Ano naman MJ, I know like hindi ito yung pathway mo pero I think meron ka na ding idea sa mga challenges, especially sa mga naka-student visa, yung short message mo lang. Ako just continue chasing your dreams mga kabisdak. Alam kong mahirap kasi galing ako dyan, pero you know, if you are here already sa Australia, merong opportunity until as long as nandito ka pa, hard work, sipag, and then nasa Pinas, work hard and then try to research, baka may ibang pathway din na mas maganda at mas less na expensive. Yeah, exactly.
Kasi ako tingin ko ganun lang, kung meron kang opportunity or nandito ka na ngayon sa Australia, pero syempre there will always be struggles, di ba? Kasama yun kasi it makes your journey more fulfilling. Once na nalagpasan mo, katulad ni Kuya Bisdak, ang dami niyang pinagdaanan, di ba? Pero tamo naman ngayon, si Kuya Bisdak yung parang nagbibigay ng inspiration dun sa mga tao na gustong i-take yung same pathway na ginawa niya. So I think talagang keep pushing forward lang, and parang always remember na you are privileged, especially kung nandito ka na, kasi nga napakahirap makapasok dito. So once nandito ka na, make the most out of it. Talagang pagbutihan mo lang. Message mo sa na-miss ka na ng family mo, especially si Mrs. First time yung hiwalay na matagal. Oo, first time mo mag-abroad. Yes, oo. Umalis ako nung April 19 So ito na yung pinaka-longest time na hindi kami magkakasama. But yun, looking forward ako sa June. Kasi sa June, uwi ako ng Pilipinas. Sunduin ko sila para sabay-sabay namin ma-experience naman yung journey from pag-alis ng Pilipinas hanggang makarating sila dito. So document mo yun, vlog mo yun. Oo. Yun, so looking forward na makita ko na yung family ko sa June. So miss ko na kasi sila So yun. And then happy birthday kay Riley. Nakabait ka, and kita-kits Riley. We will see you soon dito with Gian, kasi kaedad ni Gian si Riley, mga kabisdak, 8 years old na. Ayun, sige, para may naman sila mga bagong friends dito pagdating. Let me know din, baka siguro kasi may mga friends din si MJ dito, mga kabisdak, and sana kasya dito, pwede ko yung sa airport, i-pick up sa airport. Kasya. So check natin yung luggage. Sige lang, Sige. Tayo ulit, mag-message ulit tayo. Pero I think kasya yan. Kasi sige. apat lang naman kami sa ibang bata. Sige. Let me know. Uy, talaga, maraming salamat. June, Tsaka I hope this is not the last na magkita tayo, kasi ngayong nandito na kami, tapos nagkakilala na tayo. So we can, di ba? We can always catch up. Bisitahin ka to pag sa Central Coast. Kahit saan, or ako pupunta sa inyo. Aralin ko lang muna yung, kasi honestly, hindi pa ako masyadong comfortable dito umikot. So aralin ko muna yung transport system. Pagka ako naman, daan ako minsan sa inyo, bisitahin ko kayo. Thank you, mga kabisdak. Bye-bye guys. Bye. Thank you. Thank you.